Hindi pabor ang Lawyers for Commuter Safety and Protection o LCSP na tuluyang ipatupad ang Child Safety in Motor Vehicles Act o Child Car Seat Law sa gitna ng pandemya. Ayon kay LCSP President Ariel Inton, mali ang timing ng pagpapatupad ng batas. Dahil krisis, tiyak na butas umano ang bulsa ng mga bibili ng car seat na naglalaro ang presyo sa 2,700 pesos hanggang 6,300 pesos. Wala na bang ibang paraan na maging ligtas ang biyahe ng ating mga kabataan kung hindi yun paggastusin nyo ang mga motorista at bumili ng nangangalagang libo-libong piso na child restraint system? Wala na bang ibang paraan? No? Yung bang kaligtasan, lagi na lang katumbas niya na pera-pera? No? Baka naman pwede natin tingnan. No? Ang isang sasakyan, may child lock, meron seatbelt. No? Bakit kailangan mo ng child restraint system? Ito na lang ba? No? Dati wala naman yan Pero ligtas naman yung biyahe ng mga kabataan, ng mga bata. So, tanong namin, yan na lang ba ang tanging paraan para ligtas ang ating mga kabataan? Nakasaad sa batas na kailangan gumamit ng child restraint system o car seat ang mga bata na 12 years old pababa. Bawal na rin silang maupo sa harap ng sasakyan. Matatandaan na nilagdaan ng Pangulo ang naturang batas noong February 2020. Pero dahil sa apela ng publiko ay pinagpaliban din ng Land Transportation Office o LTO ang lubusang pagpapatupad ng batas at pagtutuunan muna ang pagpapakalat ng impormasyon sa susunod na 6 na buwan. Sa inilabas na implementing rules and regulations, ang mga driver na mapatutunayang lumabag ay papatawan ng 1,000 na multa sa unang paglabag, 2,000 pesos sa ikalawa at 3,000 pesos at 1 taong suspensyon ng lisensya sa ikatlo at mga susunod na paglabag. Pahihintulutan naman o exempted kung may medical emergencies at nanganganib na ang buhay ng sakay na bata. Samantala, depensa ng Department of Transportation, kayang ibaba ng hanggang 70% ng car seats ang risk of death sa mga sanggol habang 47 to 54% naman sa fatality para sa mga batang edad hanggang 4 kung nasangkot sa road crash. Katwiran ng DOTR, kung nakabili ng sasakyan ay hindi dapat panghinayangan ang isang bagay para sa kaligtasan ng mga pasahero. Rainiel Pawid, CLTV News.